Lisensya! ID mo na, ID. Bumawi! Lumabas siya na. Kasabay ni architect, nakasakay ng pambahay. Bababaya tayo. May pag-usap siya kay sir. Oo. Pinayagan. Kasi wala siyang pasok ngayon eh. Oo. Bukas. Pinayagan Eh si kasi, Di, walang problema. Walang problema basta magpaalam. sir. OJT muna siya. eh, sakto rin, dumaan din si President. Eh, ang problema ngayon, kung 4 oras lang siya eh. 7 to 11. Pag alas 12, babalik siya sa kay sir. Kakarwas niya sa kanya. Nag-ano sila? Welcome sila, sir? Baka, Magkasama yung dalawa eh. Si Welcome yun. engineer. Kasi ano, Sabi naman ni sir, alas... 8:30 daw alis. eh, pumasok si Miko eh. Eh, walang pasok yung dalawa hanggang bukas. Dapat sinabi mo sa akin para ako hindi papasok. Ha? Para ako sabihin ko, sir, di ako papasok. Sobra na yung driver. Eh, wala, nakapagpaalam ako kay sir. Eh, kasi, Sabi ko sa kanya, bayaran ko ng 1.5 yung TV. Kasi gumastos siya ng 900 eh. Oo, tubo na. Oo, ayaw eh. Nagawa ni... Ginagawa niya. Yung Samsung ni sir. yung nakita mo, nagdala ko. Sige, sige. Tabihan mo na lang. Pamay mag... Oo. Dahil, ito sa ginawa na yun, dahil. Kaya, magpapagdan. Oo. Huwag mo sabihin nandito ako ha. Sabihan mo na lang.